Walang tubig yung sapa nila, Kuya Mardy, oh. Totoo ba itong nakikita ko? May isda yan. Nawala yung tubig dito sa dinadaanan natin. Isda? O yan, may isda. Ayan, oh. Ayan, hipon, oh. Ayan. Hipon, oh. Ha? Ay, oo nga, may hipon, Ma'am Helen. Ayun, oh, may hipon. O, kunin mo. Oh, may isda pa. Alam, may Yan, oh, hipon. tanggalin mo yan, oh, yung kon. Ay, pala kang bulok. Ayun, hipon. Hindi natin mahuhuli. Ha? Ano natin mahuhuli? Tatalon yan sa ano. Nagtago sa gilid. May hipon. Sigurado yung sawang kanyan ang manaiwan. Puti na mo, namamaratay na oh. Ha? Namamaratay Saan? na. Ay, oo nga. Yung palakang ano yan. Mm. Ang tawag doon, yung palakang sapa. Siya, tara. Ngay mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang sa ating lahat, mga solid kagwaps kalingap. Shout out po sa lahat, shout out. For today's vlog, dalawin natin si sila Kuya Mardy. At tawag nito, dalhan po natin ng vitamins kasi nung nagpunta yung team, no? Nung nakaraan, kasama namin si sila Kendred, yung team niya kasama namin. Nagdala kami ng mga ayuda, groceries at saka bigas. At nakausap ko si nanay, kukunti na lang yung vitamins, no? Ilang piraso na lang yun. At ito, dalhan natin ulit ngayon. Ayun, no? Kasamahan ko si sila Kuya Nelson Vlogs at saka si tawag nito Ma'am Helen. Tahimik dito sa bundok. Tahimik, oh. May shout out po kay Kuya Bal at Nakalingap Prab. Thank you so much. At doon sa mga baguhang subscribers, maraming salamat po. At syempre sa mga datihan, shout out po kay Ma'am Sisaline Kaliwanagan, Sir Eliseo Kubakob, Ma'am Dina Bueno, Ma'am Ana Salva. Shout out po. At kay Daphne B Vlogs, kay Ma'am Nads from abroad. Shout out. Yung lakad tayo, guys. Tatay dito sa bundok. Mainit ngayon kaya nagpayong ako. Mahirap na pag tayo magkasakit. Paano tayo makalingap? Oh. Tagal yung kasama ko. Muna sana. Mukhang tahimik ngayon si Kuya Mardy Ayun mga solid kagaps kalingap medyo malapit-lapit na po tayo. Pagbaba niyan, yan sa gubat na yan, nandiyan na po tayo kina Kuya Mardy. At ito muli, may tayo, dala tayong vitamin sa kanya para hindi po siya malaktawan ng pagpainom ng kanyang vitamin sa araw-araw kasi ngayon si Kuya Mardy, ang update sa kanya is unti-unti na pong kalmado, no? Tapos nakakatulog na siya ng maayos. So ayan guys, pawis sa lakad. At walang hangin. Mainit pati. Bababa na tayo. At maraming salamat po. Doon po sa mga hindi po naka-subscribe sa aking munting channel, pa-subscribe po para marami pa po tayong mga kapuspalad na kababayan na matutulungan ng dahil sa pag-subscribe, pag-like ng ating mga videos. At especially po doon po sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat. Shout out po sa ating mga kababayang mga OFW dyan.
Ma'am Ana Coro, The Mix Vlog, Ate Dol Dumundon, kay Daday Mix Vlog, kay ako si Sisi. Ayan, at sa mga baguhan pa, andyan, meron dito. Dito na tayo. Diyan yung kapatid niya na si Kuya Christopher na meron din pong something sa pag-iisip. Pinapainom din ni nanay or ni tatay ng vitamins kasabay kay Kuya. Hindi nila alam na nandito tayo. Bigla naman kasing aalis yun pag may kitang bisita. Yung nagwawala. Nagwawala na naman si Kuya Marty. Nay, basta. Nagwawala na naman si Kuya Marty. Naghihiyaw. Tuwing gabi niyo po pinapainom? Oo, para magdamag po siya, nakakatulog po, nakakapagpahinga. Ngayon po, may dala po akong vitamins na para hindi maputol yung pagpainom natin ng gamot sa kanya. Ito po. Marami po ito, pang isang na po yan, buwan. Para hindi po mahinto ng pag-inom sa araw-araw po. Kaya yan, dala po. Tsaka may pagkain po kami na yun. Yan po yung kulor sa kalatis. Musta? Pawis. Magawa na kayo, Tay? Kulang yung hollow blocks po. Yung mga sulit kagaps kalingap. Magawa na si tatay ng Pulo. Wala lang papel. May papel pa to? Wala na? Meron pa? Meron pa? Uy, super. Kuya Christopher, kamusta ka na? Kumain ka na? May dala kami masarap na ulam. May fried chicken. Gusto mo fried chicken? May dala kami dyan. May dala kaming fried chicken. Nay, masando ka na? Pakainin natin si Kuya Tupper. Musta? Andun sa kusina. Nandun yung ulam dala namin. Fried chicken. Ha? Di ka tinulungan, Tay? Ilang yan, Tay? Ilang hollow blocks pa yung mo, Tay? Hanggang ba? Ito ba yung gagawing ni Kuya Tupper? Gagawin daw po ng dito, bintana ay walang pambiling steel mate yung malaki po. Dito po. Tama ng kahoy dyan. Kahoy na lang. Kahuya na lang daw po. Dito na lang po, nalagyan ng mataas na yung harapan. Kumain na si Kuya Mardy? Nagkain na yan. Nagkain na? Ilang halog blocks po tatay ang kailangan po. Hoy! Musta? Main ka? Oh, narinig ko yung sigaw mo Sinong mo dyan? Kasigawan mo dyan? Naligo ka na? Naligo ka na? Ha? Naligo na? Anong pagkain mo? Ayun si nanay. Nay! Pakainin natin, Nay, si Kuya Mardy, Nay. Bigyan mo ng fried chicken. Kaya gusto daw nun masarap ang ulam.
Hmm? Kamusta ang buhay? Anong kwento natin ngayon? Yamardi, anong kwento? Anong kwento? Siyempre makwento ka kay dumating bisita. Ito. Oo. Anong kwento, baga? Masarap ang tulog mo kagabi? Dito lang. Ha? Harap dito? Harap? Ayan, may pagkain si nanay. May dala kami pa sa lubong. Di ba gusto mo fried chicken? Ha? Fried chicken baga? Gusto mo? Ito ayan si nanay. Nay! Pagkain na ni Kuya Mardy na Alin na oh. Ha? Alin na. Madilim na? Atumpas na aga. Madilim na? Ay, dito ako matulog pag madilim na. Payag ka? Ha? Halika dito, magkwentuhan mo naman ako at bagong dating ako. Ha? Kwento ka at bagong dating ako. Magkwento ka sa akin. Nagwasa ito. Bagong dating, ha? Nagwasa ito. Kwento. Magkwento ka sa akin. Dali na. Ha? Uy, wala ka daw brief, Kuya Mardy, sabi ni Ate Marina. Brep. Ang brep. Agoy, bakit napunit ang damit mo? Ito. Oo. Pinunit mo? Pinunit mo ang short? Ay, wala ka ng short niya. Nagpupunit ka ng short parati. Ilang short na nasira mo? Ha? Kaya Mardy, ilang short na ang nasira mo? Bilang mo? Ha? Ilalagay mo sa dahon? Ayun na oh. Di mo pag ano yung plato ha. Hindi nakakasya. Sa dahon ka kakain, Kuya Marnie? Ha? Ha? Kuya Marnie? Uy. Masarap? Matamis? Ganyan pala ang pag-ano mo, Nay? Hindi maipasok ang plato. Ah. Mm. Mm. Ano ulam mo? Ha? Fried chicken? Wala kang ulam? Uwe. Daw, patingin nga ulam mo. Ayan, kinakain mo. Meron naman baga. Fried chicken bigay ni nanay. Galing sa kanila. Ah. Hindi alam, galing sa inyo. Masarap? Binili yan nila. Kaya Marnie, masarap ang manok? Di ba yan ang request mo sa akin nung nakarang araw, fried chicken? Sarap ng kain mo ah. Hindi pa to naligo? Mm. Ilang araw nang di naligo ito? Isang taon. No? Hala, hindi ka daw naliligo, Kuya Marnie. Uy, maligo ka. Para malamigan. Ha? Maligo ka kay para malamigan ka. Mga bato. Mga tagali sa tapa. Hmm? Kayo po ang kumuha sa sapa niyan, Tay?
Sipag ni tatay, oh. Magawa ng kulungan. Mm. Gutom? Ah, kaya Marnie? Kain ka ng ulam. Anong oras to nagsisigaw, tay? Kanina umaga? Bakit? Gutom? Ha? Ah, lalong malakas ang sigaw pag busog. Agoy! Kamarne! Ay! Mainit ang ulo? Uy, paliguan mo. Ubos na? Patingin ako kay Marnie, be. Kaya Marnie, patingin ako kinain mo. Dito. Sana? Wala na? Ubos na? Ha? Oh, mangingi ka na tubig kay nanay, maligo ka na. Musta? Masarap yung ulam? Ha, kuya? Meron pa ulam doon sa loob. Madami yan dala namin. Gusto mo pang kumain? Gusto mo pang kumain? Nay, gusto pa daw ni Kuya Christopher? Gusto pa daw? Kakain pa ata? Ha? Ah, kakain ulit mamaya. Ayun mga sulit kagaps kalingap. Ah. Madir, ano mo na ng vitamins ito? Si Nagising pa lang yan. kagigising pa lang? Paano yung almusal niya? Kagabi nagkain. Tapos nagtulog ulit. Ah, pero kanina umaga, tama naman yung gising niya. Kamusta yung ano niya dun sa sa kanya? Pagpainom ng vitamins. Nagtigil-tigil yung lakad mo. Ano po? Tigil-tigil yung paglalakad. Ah, nabawasan. Bawasan. Nagpirmis na lang sa bahay. Magpapalayas. Basta po Gabi-gabi ang inom niya. huwag niyo pong kalimutang tuloy-tuloy po yung pagpainom. Tapos, kailangan po may ready kayong pagkain. Ano po yun? Ay, dumi. Dumi po doon sa kulungan ni Kuya Mardy. Kuya Toper! Busog na Kuya Toper? Kuya Toper! Ay, dyan lang yan sa tabi-tabi. Di manalay. Pero hindi na siya nagwawala. Hindi na. Matutulog na lang. Ayun. Balita ko na daw si Kuya Marnie. Hindi na daw masyadong mahiyaw. Oo, di na. Hindi na.
Hindi, Kaya dati. lang hindi ka nagmaligo. Sabi ko ay lumigo. Kailangan nyo maligo siya. Nung ano, nung pinapaligo ko lang. Mm-mm. Ayaw nga. Dapat maligo siya. Ayaw nga. Ilang araw na siya hindi naliligo? Maalis si Mana. Isang semana na. Nagpunta kami dito nung nakaraan. Kasama ko yung katim namin si Kendrid. Nagligo na. Nagligo nung time na yon. Ngayon, Ayaw nga maligo. nung nakarang araw pa lang kami nagpunta dito Ayaw maligo. Nag-ano ako ngayon kasi sabi nyo, kukunti na lang yung vitamins niya. Kaya nagdala ako ngayon, maramihan na. Para kung sakaling hindi man ako makapunta dito na mga ilang araw o isang linggo, at least tuloy-tuloy ang pag-inom mo ng vitamins sa kanila. Kaya sinadya ko po talaga ngayon. Yung ginagawa ni tatay, yun po ba yung kulungan ni kuya, ano? Kulungan? Ano dyan, tatransfer si Marnita nga. Baka magabok ng tabing na kahoy. Ililipat si Kuya Marnie. May anay na naman din, nagapang. May anay. Akala ko kay Kuya Tuper ang ginagawa. Siya din yun. Ha? Ayusin pa din yun ay kaya tatransfer mo na siya dito. Ayusin pa din yun. Sinong katuwang pagkailipat dyan si Kuya Marnie? Sinong katuwang? Tawag ng ano, ng barangay kami. Magtawag. Natawag. Hindi kaya yun, mapalag yan. Ha? Papalag siya. Papalag. Baka tumakas. Ano na? Maayos naman ang kausap si Kuya Marnie ngayon. Pilitin niyo pong matulog. Matulog. Pilitin niyo pong maligo. Baka Kasi maamoy na po siya ay. mamoy na nga. Subukan yung ano yun ngayon, yayain. Ayaw ngayon magsarwal, sabi ko iksarwal ka na. At So- baka may magdating dito. Subukan nyo ngayon yayain na maligo siya, baka papayag. Tara, anuhan nyo na lang po. Busog na? Kaya Marnie? Ha? Busog na? Ligo ka na? Una ko muna kayo ng buko. Kaya Marnie, maligo ka na para mapriskuhan. Naon din sa hall, oh, sa loob. Ang kaso. Sarwal mo na yan dyan, mag-ao. Ang pula, dyan. Ang sa loob, binasok niya dyan sa loob. Hindi niya pa man sinusuot. Maligo ka, tatabuan. Ha? Mani, tatabuan. Kaya Marnie, tabuan ka daw, maligo ka? Ha? Ano yan, masakit? Ha? Maligo ka daw. Maligo ka. Bako akong labig. Maligo ka? Ang ginagawa mo? Inilot mo yung kamay mo. Masakit ba yan? Kuya Marnie, masakit? Ayun, mga sulit kagaps kalingap. Sabi ni nanay si Kuya Marnie, magabok na ba yung kulungan niya? Ala, gabok na pala yung kulungan ni Kuya Marnie. Ha? Hindi na po. Kay hapon na po. Inatid ko lang po yung vitamins. Mader, tuloy na kami, Mader. Inatid ko lang yung vitamins, Mader, at ng ano. Siya, tara. Ayun, muli, nahatid na po natin yung, vitamins o gamot nila, Kuya Marnie. At, nung nakarang araw, dito din po kami galing kasi ang dala naman namin is mga ayuda, pagkain, bigas, at para tuloy-tuloy po yung pag-inom nila, Kuya Marnie, ng oral medication. Kaya inatid namin ngayon.
Yung shout out po sa lahat, shout out. Kay Ma'am Dina Bueno, kay Ma'am si Salan Kaliwanagan. Yun, mapagpalang hapon. Yun o. Mainit-init. Shout out din po kay Kuya Nelson. Kasama ko din kay Ma'am Helen. Shout out. Daphne B Vlogs. Shout out po. Awing Villa. Kay Romilda Cabardo, Ana Salva, Eljoy. Nature Lover. Kay Ma'am Sara Badit Moreno Mix Vlog. Shout out po. Ayun muli. Pauwi na po kami. Medyo mahingal-hingal nga lang dito. Ano? Kay Bams 2.0. Kay Ma'am Ana Coroda Mix Vlog. Kay Nelly Abanti Vlogs. May Vlogs. Kay Ate Kalinga Pros. Kalinga Eugene. Ambassador Jose. Shout out kay Kalingap Lydia. Sa lahat ng taga Gumaka, Billionis TV, shout out. Bams 2.0. Hamita Vlogs, Bridget 06. Shout out. At sa lahat-lahat po, Lesbiminda de Vera, Ludivina Cuevas, Romilda Cabardo, Ma'am Nads from abroad. Ayan, shout out. At doon sa mga baguhang subscribers. Init-init guys, pawis ko oh. Ay, ang pawis ko dito sa bundok. Kailangan natin magpayong syempre. Pag tayo naman ang magkasakit, paano na yung mga nililingap natin. Yan, God bless everyone. Sa mga hindi pa nakasuporta, nakasubscribe sa aking munting channel, ayan, pa-support, pa-subscribe, Rich Vlog, ang inyong lingkod. Syempre sa mga taga-Usamis, yan, kaway-kaway. Sa lahat ng Bisaya, sa buong mundo. At sa lahat ng mga Pinoy sa buong mundo. Yan, kaway-kaway po. See you my next vlog. Tinali ko yung buhok ko kasi ano, sobrang init. Walang kahangin-hangin. Bye-bye!